Ngayong araw guys, magluluto tayo ng balbakwa guys. Balbakwa, Davao style. In the meantime, uy, nandiyan ka na pala. Linisan mo na yung karne, yung oxtail ng baka. 15 minutes lang muna ito pakuluan, tapos pagkatapos yun na yung talagang bakbaka na pakulo. Oo, talaga yun. Amo ko energy yo. Ha? Wag ko energy. Hindi na nagkuhan na. Energy nga nagkuhan. Energy nga katong marunay super oats ba? Energy. Oo, sticker ko inuman na. Diba? Imna nagkuhan tong papagahay ba so ito yo. Viagra. Diloy. Pagtiguan mo na. Ano ba? Padugay ko. Maniak mo kayo eh. Tablet. Oo, tablet. Vitamins ba? Kuhan. Si Edsa na ingon na sa kuha. Pwede Robos. Oo. Robos ba? Loy. Oo. Okay lang yun. Sumba ba? Kuha itong buto ba? Kuha itong buto. Ako po. Buto-buto. Ito. Hindi ko. Ano yun? Bakit mo? Gaya ni mag-squan eh. Ano yung puno mo na kayo? Ha? Puno mo na namugma yung karne. Buti ka. Wala ba? Hindi siya kakaan ba? Hindi kaabot ng tubig ba? Ah, kulo na gani oh. Kuha, kay klaro ba? Wala kaabot ng tubig. Pero okay na. Ay, okay, makapaw ang tubig. Bago sa Cebu ko ba? Ito ito pungko-pungko ba? Tara na. Uy! Ray, alin na, Ray. Dire Ray, nagkamping na Ray. Bakwa na ta. Di ka oh. Lagi, ngit ako kaping ko. Susapin mo ra mag... Ay, karayit ba yung short niya? Palangga, bita ko na. Sagbot ni. Gani. Andres. Jing. Tanong yun. Baka oras ang lata ni. Balbakwax. Ang tanaw na ako mga sa oras ng tungan rin eh. Tama din. Dua ka oras na. Agkoy, magkaperay, taputan eh. Ay, dali. Guys, inaanit akong garlic. Garlic. Kasong Dito na siya, Ray. Hindi ka, oh. Mara matag mag-asawa. Di ang pungko na rin, ba? Suya. Pura magkag-bayot, oy. Tigsigig arte-arte. Guys, lumipat kami dito, guys, kasi malakas ang music sa kabilang kwarto. Doon sa likod kanina kami, lumipat kami dito kasi Oo nga eh. niingay yung music, makapiright tayo, hindi natin ma-monetize itong video. Tama. Di ba? Nandun kasi yung music lover eh. Ito yung sound ganyan, live dance. Sweet from my... Kaya mga kaibigan, ito, balbakwa dito. Davao style ito, ha? Narumulila litrada ba? Bakit ganun attitude nyo? Dami nyong pera, mga bilyon-bilyones, tapos milyon lang, ayaw nyo pa ibigay. Bakit ganun attitude nyo? Congressman Romulia ba? Glasgow, tawanay. Chuy kayo, marag hubog ba? Sugo para kayo. Butahan mo uling yo? Muna ito ro. Yawang iga ni mo yun. Positive trada ba? Masat diba? Bili ko banda be.
Walang mani, kaya peanut butter ang kapalit. Wow! Ayos. Perfect. Wala lang may bitsin bay. Tama na to gamay. No? Pero labi na ihahang flavoring. Kaninang umaga, medyo mainit ang panahon. Tapos pagka maya-maya mga pasado los 8 biglang umulan. Kaya nakalipat kami dito. Dati doon kanina. Dito na naman. So ito mga 2 oras na nakalipat. Dito na no? Oh? 8, 9, 10, 11. Buko, ihap pa iba. At 12 na no? Tapos 11 pasado. So almost 4 hours. Ha? Sunse. Almost 4 hours boiling na ito. Mga ka-Clorox. Hmm. Tirahin lang. Kulitira na yan. Kuha lang dyan. Yan. Ito yun. Ang importante yun. Ayan na. Puro tambok manibay. Yan. Grabe tambok. Oy. Ulangan kay... Grabe no? Ah. Lagyan mo ng sabaw na eh. Yan. Kaya na sabaw. Yan. Ano ba Basahin talaga? mo, basahin mo. Basahin mo yung ano yan, yung laman. Ganyan. Ganyan. Yan ang balbakwa. Authentic Kapoy balbakwa. luto eh. Abtan matag. Nakaura ka ni. Hindi makauras ba? Alas sayo pa kita sugod. Uwa. Alas 6 pa tayo naglata ba? Uwa. Alas 6 pa kami naglata nito guys. Gini. Humo kayo. Lamuka na ninyo eh. Humo kayo. Larix. Sige daw. Oh? Murag mahan oh. Ah. Kada, Okay may na yun. Kaon na tayo. Sakto kayo ba kay Apit alas 12? Ah. Nice. Oh. Init kayo ba? Diyawa. Paso ako nila. Huyupi sad, huyupa ba? Na murag ka na. Ana, ay ganyan. Mm. Ikaw talaga, diretso may sunubo eh. Init Japon. Ah, init. Mm. Tikman ang malaman. Mm. Ang panit yun, pa na humok. Nga na gini sa'yo. Ano, tama na siya. Ayaw, pili po, palatan, paniwag mo Ano ayo. ba? Ano, day, gahit, day. Gito. Kahit pa, nay. Okay man? Gini ni ba? Kasi kulang pa na sa lata. Tara guys. Kaya mo, init na. Dili. Ayan na. Yawang iboysi oy. Wow, bata. Balbakwa King, Boysi. Alipin sa ano bitaw? Mas may pa. Ay, dire lang. Ray. Ayun, dire. Sus, anak lang nakatirada o. Stilan, problemahon pag yun. Bre. Yummy. Balbakwi. Ikuan, tirada. Muli, Yan nana. Muli, balbako sa Davao bay. Eh, magkamot ni mo yun, kamakitan man dire yun. Dire, kadapit yun. Wala. Ana. Klaro. Ganyan. Lalong bay? Lalong boy. Pila ka feet? 6 feet? Mga ano lang. 5 inch. Gusto na mo ikaw? Dapat. Video na. Okay na. Okay. Sabaw. Yawag yun si Boysi oy. Balbakwa King yun ba? Oo. Minsan-minsan natin magluluto nito eh. Pero, Minsan, araw-araw yan. ay, araw-araw pala. Ang tip. Kain tayo guys. Mga ano dyan, mga Clorox dyan. Dito to.